Yan po yung hotel and convention center, pero sarado na po yan kasi kahit naman yata ako, may natatakot ako rito na mag-stay sa hotel na yan, lalo na kung paiba-iba po kasi yung mood ng mayon, baka mamaya biglang pumutok na. Anong pangalan po, sir? Gab. Gab po ng Arena Riders. Oo. Shoutout po sa iyo, sir. Salamat po. Tagay ko to sa motor ko. Po. Big bike po kayo siguro, sir. Ha? Naka big bike po kayo? 750. Grabe, lakas nun, sir. Ang sarap nga kung meron lang akong makakasabay dito. Gusto motor. Opo. Mas maganda motor dito kaysa sa kotse. Oo nga po. Sige po, sir. Thank you po. Thank you. Apa. After. Apa. Salamat po. God bless po. God bless. Apa. Marahay na aga. Kumusta mga kaibigan, mga lods? Andito po tayo ngayon sa 6 km permanent danger zone ng Mayon Volcano. Ito po mga lods, mga kaibigan, talagang isa po itong Mayon Volcano sa talagang dinarayo at isa po sa pinakasikat na tourist destination, tourist spot po rito sa amin sa Albay sa Bicol. Ito mga kaibigan, papunta po tayo ngayon sa Mayon Skyline View Deck. Bali matatagpuan po ito sa Tabaco City, dito po yan sa probinsya po ng Albay. Ito mga kaibigan, mga lods, kung papunta po kayo rito, bali ang daan nyo po sa may Ligaw, Tabaco Road via sa Blue yun kung galing po kayo ng Ligaw City. Ito po mga kaibigan na Mayon Skyline View Deck, halos may taas po itong 2,700 feet above sea level. Matatagpuan po ito mga lods, mga kaibigan, sa Eastern Loop ng Mayon Volcano, dito po yan sa Tabaco City sa Albay. Ito mga kaibigan, na Bulkang Mayon ay kilala po ito, hindi lamang po rito sa atin sa Pilipinas, kundi sa ibang bansa dahil sa kanyang perfect cone. Isa po itong aktibong bulkan at halos dahil po sa kanyang perfectong hugis, kaya sobrang nakilala po ito at napakaganda po nito, pero nakakatakot pag pumutok. Isa po itong stratovolcano, kaya napaka-aktibo po nito. Ito po mga kaibigan, na Bulkang Mayon, may taas po ito ng mahigit 2,462 meters mula po sa ibabaw ng dagat o kaya above sea level. At may lawak po ito mga lods, mga kaibigan, na 314.1 kilometro. Napakalaki ng nasasako po niya, na halos nasa mga lugar po yan ng mga Legazpi. Dito po yan sa Tabaco, tapos baka may parting Ginubatan, Daraga, at iba pa po na mga bayan po na nandito sa Albay. Isa po talaga mga lods, mga kaibigan, itong Mayon Volcano sa talagang destinasyon para sa mga turista, at dahil sa kanyang kagandahan at likas na magandang tanawin po nito, kaya sobrang dinadayo. Ayan mga lods, mga kaibigan, napakaganda po talaga ng tanawin, lalo ngayon na umaga po kayo pupunta, kitang kita nyo po talaga si Daragang Magayon. At isa pa mga lods, mga kaibigan, napakaganda rin po ng kalsada po rito paakyat, na halos talagang 4 lanes na din po yung iba, pero hindi po lahat. Tapos yan mga lods, kitang kita nyo na po yung kanyang perfect cone ng Mayon Volcano na napakaganda. Ang stratovolcano na tinatawag, ito mga lods, katulad nitong Mayon Volcano, isa po yan uri ng bulkan na binubuo po yan ng maraming patong-patong na lava at abo. Kaya kapag pumutok po ito mga lods, mga kaibigan, halos yung lahar po niyan talagang napakarami. Tapos yung abo po niyan mga lods, halos umaabot po yan sa First District, sa katulad sa amin, sa bayan po namin sa Pulangi. Talagang umaabot po yan, kaya yung mga pananim po namin, ako po, grabe, nasisira talaga kapag tumutok po yan at maraming abo na ibinubuga itong Mayon Volcano. Dito po mga kaibigan, kung inyo po nakikita, napakaganda po ng view habang paakyat po kayo rito. Tapos matatanaw nyo na po yung napakagandang perfectong hugis ng ating Mayon Volcano dito sa Albay. Kapag paakyat po kayo rito mga lods, bali mararamdaman nyo po yung malamig na simoy ng hangin na halos pumapasok po sa katawan nyo, nanunuot sa mga balat nyo. Kaya ito mga lods, mga kaibigan, kapag hapon, pumunta kami rito sa beses ng hapon, napakalakas na ng hangin, napakalamig na po niyan dito sa taas, sa pinaka skyline. Pero dito mga lods, mga kaibigan, halos mararamdaman nyo na po yung malamig na simoy ng hangin at napakagandang view. Kaya napakasulit pumunta po rito sa mga daan paakyat po ng Mayon Skyline. Ang pinaka nakakatakot at pinakamapanganib, pinakamalakas na pagputok nitong Bulkan Mayon mga lods, mga kaibigan, ay noon pong 1814. Napakaraming sinira, katulad po nung paglubog po ng Kagsawa, yung pong simbahan na lang natira, yung Kagsawa ruins, yun na lang po natira nung pumutok po ito. Talagang sobrang nalubog po yun, na halos mahigit 1,000 yung mga nasawi nung panahon na yon. Ang tanging makikita na lang po natin sa Kagsawa Church, yung kanyang kampanaryo, yun na lang po ang alaala ng napakalakas na pagsabog, kaya tinabunan yung ng makapal na lava at abo yung makalapit na bayan din. Umabot mga lods, mga kaibigan, yung makapal na abo na yon hanggang sa mga karatig lalawigan,
nagdulot ng dilim sa kalangitan, pagkasira ng mga pananim. Ibig sabihin talagang sobrang lakas po talaga nun, napakatindi ng pagsabog na yon. Sana hindi na po mangyari ulit yon. Yun po mga kaibigan, yung itinuturing na pinaka mapanira sa kasaysayan nitong Bulkang Mayon, at nagsilbing aral din yun mga lods mga kaibigan para sa matinding paghahanda at paglikas tuwing may banta po ng pagputok. Isa pa mga kaibigan, sa dahilan yon kaya mas pinalakas pa po yung volcanic monitoring dito ngayon sa Bulkang Mayon. Eto mga lods mga kaibigan, napakarami po rito mga viewpoints na inyo pong madadaanan paakyat po dun sa Bulkang Mayon. Katulad po nito, talagang mapapahinto po kayo rito sa napakagandang lugar na to. Napakalupit, napakasulit talaga pumunta po rito sa Mayon Volcano Skyline. Wow, napakalupit ni Paps, matindi bumangking gamit yung kanyang Yamaha Aerox. Talagang isa rin to mga lods mga kaibigan sa dinarayong lugar ng mga bikers, lalo na kapag ngayong Sabado, Linggo. Ngayon po kasi mga lods mga kaibigan, Linggo, kaya napakarami po din po mga riders, mga turista ang pupunta po rito para mamasyal. Napagaling dito, napakarami rin po kasi rito mga bangkingan. Katulad nun yung Paps, ingat lang po sa iyong pagmumotor, hindi lamang po ikaw, lahat po tayo rito kasi napakarami rin po rito mga siko na mga lugar. Katulad po nito, napakatindi rin po ng mga bangkingan po rito, kaya mag-iingat po kayo rito kung di po kayo sanay. Pag po kayo masyadong magmabilis kapag pupunta po kayo rito, napakahirap na baka mag-overshoot po kayo. Enjoy na lang po yung magkagandahan po ng lugar, yung napakagandang view po ng Bulkang Mayon at ng mga kabundukan po rito, para mas lalo pong sumaya yung inyo pong pamamasyal po rito. Ang katotohanan mga lods talaga nitong Bulkang Mayon ay sobrang ganda po talaga niya, napaka-perfecto ng kanyang hugis, napakaganda ng view, pero sobrang nakakatakot po talaga itong mga lods kapag pumutok. Katulad na lamang mga lods nung naipon ng mga lahar nung dito sa may paanan po niya, at nung magkaroon po ng bagyo, katulad po nung bagyong Riming noon pong 2006, napakatindi po ng pangyayaring yon. Magpapasko pa naman noon, halos talagang grabe yung nangyari ng lahar na natabunan po talaga yung mga kabahayan sa may parting Ginubatan. Sobrang lakas kasi noon mga lods mga kaibigan, yung bagyo na yon halos nasa category 5 na po ata yun. Talagang sobrang lakas, kaya ang dami talagang lahar na bumuhos galing po rito sa paanan ng Mayon papunta po rito sa may, ang pinakamatinding tinamaan po talaga yung bayan po ng Ginubatan na halos libo po talaga yung nalubog na bahay. At marami pa lods mga kaibigan na mga pangyayari rito na talagang malalakas yung bagyo na talagang natabunan po yung mga kabahayan po rito. Kaya talagang sobrang napakarami po ng lahar na ibinubugan itong Bulkang Mayon. Sobrang ganda po talaga nitong lugar na to, pero sobrang napakamapanganib na nakakatakot. Kaya mga kaibigan, kapag may bagyo, yung mga naipon ng mga lahar, binubuhos po yan sa mga ilog at mga bundok, pababa po yan sa mga bayan po ng Daraga, Ginubatan, Legazpi. Yan po yung mga talagang naapektuhan palagi. Napakatindi po ng mga pangyayari dyan kapag may bagyo na malalakas. Binababa po kasi yan ng tubig, yung mga lahar at abo na mga naipon po yan dito sa paanan po ng Bulkang Mayon. Libo-libo mga kaibigan, mga lods, ang natatabunan at nawawasak na bahay dahil po yan sa lahar at abo na ibinababa nito. Kaya kapag may bagyo ganyan, sobrang lumilikas na po yung mga malalapit po rito, lalo na yung mga nasa daanan po ng lahar ng abo. Pero eto mga lods mga kaibigan, habang paakyat po tayo, sobra-sobra na nating nararamdaman yung lamig po ng panahon. Malamig na temperatura, yung hangin na nanonood din po sa ating katawan, at habang nandyan papalapit na tayo kay Daragang Magayon, napakaganda na lalo ng mga view po rito. Sobrang nakakamangha po talaga yung kanyang ganda. Eto mga lods, napakasiko nito, mag-iingat po kayo rito, napakatindi ng paliko na yan. Eto mga kaibigan, isa na naman pong viewpoint na inyo pong madadaanan, isa ulit na napagandang hintuan kapag paakyat po kayo rito. Maganda rin po dyan talaga mag pictures, pero ako didiretso na po ako dun sa Mayon Volcano kasi pupunta pa ako ng Misibis. Medyo malayo pa rin po kasi yon, kaya uunahin po muna natin dito habang maganda po yung panahon at maganda at nagpakita po sa atin ng buo si Daragang Magayon, si Mayon Volcano. Kaya eto, malapit na rin po ako sa taas sa may Mayon View Deck, Mayon Skyline. Eto na po, andito na po tayo sa may Mayon Skyline. Napakaraming tao ngayon kasi Linggo, napakaraming pong umakyat na mga riders at mga turista, magpapamilya. Marami rin po kayo rito mga lods mga kaibigan na mabibilan ng mga pampasalubong, lalo na po yung mga gulay na tanim po ng mga lokal po rito. Mga sariwa po yan at di naman po ganoon kamahal kasi tanim po nila yan, kaya mas makakamura po kayo, makakatawad pa po kayo. Pero sana wag na po kayong tumawad kasi yan lang din po ang kabuhayan po nila.
Eto mga lods, yung inyong view na makikita, napakaganda, talagang napakasarap sa mata kapag nandito na po kayo. Kasi panalo po talagang ganda ng Mayon, yung kabuuan po ng mga bundok na nakapaikot po rito. Yun mga lods, yung planetarium, isa rin po yan sa dating attraction po rito, kaso ngayon sarado na po ata. Tapos ito mga lods, yan po yung hotel and convention center, pero sarado na po yan kasi kahit naman yata ako, may natatakot ako rito na mag-stay sa hotel na yan, lalo na kung paiba-iba po kasi yung mood ng Mayon, baka mamaya biglang pumutok, napakahirap bumaba, malayo-layo pa naman pababa. Halos mga, kung di ako nagkakamali, mahigit itong 7 o 6 kilometer pababa. Ito mga lods, yung mga charges na inyo pong babayaran kapag nandito po kayo, pati parking. Yan mga lods, yung Mayon Skyline Hotel and Convention Center. Napakalawak mga lods, mga kaibigan, ang parking po rito. Marami pong mga nagtitinda po rito ng mga halaman, ng mga gulay. Tapos may mga itak, kasi kilala po ang tabako sa itak. Pag gawa po ng mga itak, mga kutsilyo at iba pa, napakagaling po nila dyan. Magaganda at matatalas po yung kanilang mga ginagawang itak. Eto mga lods, yung napakalapit na po natin sa Bulkang Mayon. Ayan o, kitang kita po natin yung pinakatuktok po niya. Mabuti na lang na medyo maganda yung phone po natin na gamit. Inutang po natin pero babayaran naman. Hindi po ninyo pwedeng akyatin yan. Kung gusto nyo pong umakyatan, hihingi po kayo ng permit sa kinaukulan po niyan. Pero alam ko, bawal po talaga akyatin yan. Pero may mga sumubok na at maaring sila nakasuhan. Kaya wag na wag nyo pong susubukan na mag-trek o umakyat po dyan kung wala pong pahintulot na galing po talaga sa mga lokal at iba pa pong ahensya ng gobyerno na nangangasiwa po rito. Yun lamang po mga lods, mga kaibigan, ang ating tour dito po yan sa biyahe po natin sa Albay. Maraming salamat po. Sana nag-enjoy po kayo sa panonood. God bless po. Paki-share and like naman po. At sa mga kababayan ko at iba pa pong nagustuhan yung ating channel, baka naman po pwede makahingi po ng tulong sa inyo. Paki-subscribe naman po ng ating channel. Malaking tulong po yan sa akin. Maraming salamat po. God bless po sa inyo. Mag-ingat po kayo palagi. Mabalas po sa inyo, boss. Salamat.